Hi Plan Kids! Welcome back Plan Kids. So this is a brand new day, a brand new week, and we have different things to do. So anyway, first we received plant gifts and we're gonna repot it today. So magkahalo po ito na succulents, cactus, and houseplants. Okay? Samahan niyo ako. Let's go! So ito na nga po ang ating mga halaman na dumating. First of all, this one hindi siya actually gift. Nabili natin siya dito sa isang taga Antipolos, si J de Lumperines yata. I forgot. I'm gonna put his name here. Minsan, ano siya, CNS lover din siya, pero hindi naman siya talaga nagbebenta. Nagbenta siya ngayon dahil may mga sobra siya. I think he's tidying up his garden. So, unang-una ay ito. Actually, ito freebie to. Cactus siya. And then may freebie siya sa akin na Laxiflora cuttings. Ayan. And then, ito yung talaga yung binili ko sa kanya. Isang Euphorbia lactea. Isang I forgot. And then isang grain cactus. Yan. Kasi nga ito, yung ganito natin na last, namatay. And then ang gusto ko kasi dito is established na siya, matagal na siya sa kanya, and then potted na sa white pot. So ito na lang siguro, ito pinag-iisipan ko kung i-repot pa natin ito. And then may freebie din siya sa akin na variegated na stinky. Okay, so that's the first batch. Next is our box from Josh for Toys. Lahat to, kasi katulad nitong unang to, yung ganito ko, hindi ko alam kung ano nangyari, natuyo siya unti-unti. Hindi siya totally papatay, pero nandun pa siya sa taas. Pero umimpis na siya. So I think I will do a better way of transitioning this. This is a dark filler. So ang bili natin doon ay 100 pesos. So ito yung mga big sizes nila for 100. Hindi pa tayo, naglaro na tayo nito before, pero maliit lang, number 1. Number 2. Sabay-sabay namatay natin sa yung unicorn. So this is now ayaw variegated tea. I don't forgot what this is. I'm not sure if this is a Mendoza or a Marinade. Yeah. Yeah, we ordered more barbecue. Kasi nga, ang kasula ngayon hindi na siya na. Okay na dapat siya ulit. Ayan, meron pa isa ulit dito na variegated. Lalagay na lang natin dyan.
aroma o isa. Okay. So ito, inaantay ko pa rin isang araw pa to. Kasi nga, yung una natin ito, nakita nyo na nung dati, medyo nakakalungkot. Bukay siya pero nakakalungkot. So, ito siya. Ang variegated string of pearls. Ayan. Katulad nung ginawa natin sa string of pearls, kasi dati, umorder ako dun sa time na yun, wala silang available. Ngayon, may available na sila. So yan, ilalagay natin ito doon para hindi mo nakakaawan. Variegated string of pearls. First time natin nagkakaroon nito, kaya super excited ako. Sana mabuhay natin. Dahil nga nakahanap na ako ng pwesto ng paglalagyan nila. Kaya medyo matapang na tayo. So tapos na tayo sa unboxing. Ngayon, ang susunod ko papakita sa inyo yung ipapat na natin. So first, ang actual gift lang sa atin dito ay ito ating isa sa mga wishlist ko din ngayong taon. Ayan. Kita ba? Ito ang ating variegated money tree. Yan. Ang nagbigay sa atin ito ay si Pastora Jenny. Maraming salamat po, Pastora Jenny. God bless you. Ito daw po yung kanyang gift sa akin sa ating pag-aayos sa kanyang garden. Oh, di ba? Kakaiba magregalo si Pastora Jenny, social. Yan. So, and then, ito, maalala nyo to, bottle brush. Ito, bigay din to ni Boss Ruby, galing pong Mindanao. So ngayon pa lang natin siya ililipat. Okay? And then, the last na binili ko, ito. I forgot what this is. I'm not even sure if this is a palm or a kind of bamboo. Pero yeah, this is from a friend of mine, Carmine Ortega. Thank you very much, Carmine. She gave me this for a very low price. And so we're gonna repot it. Okay? Let's start potting. Siyempre, unahin natin ay ang pagbutas ng mga pot. Uunahin natin ngayon ang pagpapat ng dalawang sensation. Yung isa bigay ni Mr. Big, yung isa dati ko na. Pero since magkasay siya supposedly, yung sa akin kasi parang nagkaroon siya ng problema, namatay lahat ng dahon niya, pero ngayon umuos pong na ulit. So I figured, pagpaparehowin natin siya ng pot para pag kailangan ko siya sa bahay, may papasok siya. Okay? So, ito na po tayo. Yan. Ito na yung ating haul, plant haul for the day. Yan. Konti lang sila. Ito yung ating mga nabili na potted na, established na siya. And then, ito yung mga ating ipapot sa next episode natin. Okay, so ipapa-air dry na lang muna natin. We have a fan there. Ayun na. Diba yan. So ini-air dry ko to ng mga 2 to 3 days para yun yung nakita kong pinakamaganda ngayon na technique. So talagang pagkarating I have to air dry them at least 24 hours kung hindi ako excited. Okay? So it's just Saturday evening, so malay mo na air dry ko na siya ngayon, bukas ipapat ko na siya. Let's see. At ayan naman po ang mga napat natin na bago. Yung ating palm, ayan ang taas-taas yan eh. Palm con bamboo, I don't know what it is. Please comment down below. And then my old sensation na mawiwish ko na maging ganito kasing ganda ng binigay ni Miss Ruby. And then our paddle brush in the middle. And of course, ang hindi nyo inabutan dahil hindi ko napansin na naputol na yung video ko,
yung potting ng ating variegated money tree. Okay? Yan sila. So that ends our vlog. So that ends our short vlog for tonight. It's October 16. Tomorrow actually is my wife's birthday. So first shout out, happy birthday, love. Happy birthday, babe. I hope you get healthier. Thank you very much for supporting me in my passion sa kabaliwan ko ngayon. Maraming salamat. I love you very much. Ito po siya. And of course, we would like to thank our usual supporters. Of course, yung ating mga kaibigan na vloggers na napakadalas pong mag-comment ngayon. Natutuwa po ako. Si Miss Marge Santillan, thank you very much. Si Sir Vic Villacorta, si Miss Tess de la Cruz, and of course, special thanks to my boss for supporting me and also gifting me with some plants as well, straight from Davao pa, no? Maraming salamat po. And sa ating regular commenters and regular sharers, si Jinky Baribe, si Miss Renita, and then si Ian. Maraming salamat. And salamat sa inyong suporta. Again, sa mga ating bagong subscribers, maraming salamat po sa pag-subscribe. Do not forget to click on the notification bell po para sa mga susunod nating mga episode. Of course, also, lastly, do not forget to subscribe sa mga hindi pa po nagsasubscribe, sa mga ngayon pa lang po nakapanood. Please subscribe to our channel. It's all about plants for Plant Tatay. Puro tungkol po sa halaman. At kung meron po kayong gustong pag-usapan, banggitin niyo lang po sa comment section. Okay? And also, please do support our other media coverages like Instagram, that is Plant Tatay Barry Michael, and our FB page. Do not forget to follow that as well, and that is Plant Tatay. Okay? Thank you very much. This is Plant Tatay Barry saying bye, plant kids.